po sa inyong lahat. Ngayong araw ito po ay magluluto po ako ng melodynsya at ito na po ang mga sangkap. Unang-una, pork, carrots, patatas, red bell peppers at saka green bell peppers, bawang, sibuyas, asin, toyo, cooking oil, at saka itong tomato sauce. Maglalagay din po pala tayo ng water, tsaka cornstarch, mga 1 tablespoon. Yan na po lahat ng mga sangkap. Uumpisahan ko na po itong lutuin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil natin sa ating frying pan. Ngayon po ay igigisa na natin ang sibuyas at bawang. Hahaluin po natin. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting toyo. Ay pwede na natin ilagay itong ating pork. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating tomato sauce. Kung wala po pala kayong tomato sauce ay pwede nyo pong gamitin yung annatto powder or kahit ketchup para pampalasa po ng ating melodynsya. Ngayon po ay maglalagay po ako ng tubig para maluto po yung ating pork. Damihan ko po yung tubig kasi patutuyuin ko rin naman to ng konti para sigurado po ako na lutong-luto yung ating pork. Ngayon po ay hahaluin po muna natin to. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para kumulo. Ngayon po na medyo luto na yung ating pork ay pwede na nating ilagay itong ating patatas. Tapos hahaluin nyo lang po. At ngayon naman po ay maglalagay na po tayo ng asin. Yan, konti lang po muna. Kasi titikman lang po natin kung tama na ba yung lasa ng asin. Hindi ba masyadong maalat. Kung kulang pa po ay pwede pa pong dagdagan ng asin.
Titikman ko nga po muna. Medyo kulang pa po siya ng kunting asin. So, maglalagay po ako ng asin ulit. Yan. Ayan, ayos na yung asin niya. Okay na po ang lasa. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para maluto ang ating patatas. Ngayon po ay pwede na natin ilagay ang carrots. Tapos hahaluin natin. Ngayon naman po ay ilalagay na po natin itong ating siling green at siling pula. Tapos hahaluin lang natin to. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng 2 tablespoon ng cornstarch kasi malapot na po pala ito dahil sa patatas. So, 2 tablespoon na lang ang ilalagay kong cornstarch. 3 pala. Yan. Ayan po, mukha na po siyang masarap. So, masarap naman talaga kasi tinikman ko na siya. Lasang Milo din siya na. Ngayon po ay luto na itong ating ludensia. So, ito turn off ko na yung ating stove. Tapos, hahanguin ko na to siya. Yung iba. Sarap-sarap. Ito na po mga mamamayang ang ating ludensia. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. At sana'y mag-subscribe at mag-like kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!